Excited na siya. Ayan, kaya bumili na siya ng mga tela. Ako. Siya. So nice. So, 1 minute, 37 seconds later. sige daw. Tahi ka. We're not after a beginner, hindi pinapatay mo na ako kaagad. Siyempre. You have to learn. Oh, slowly lang pagtapak. Why does it not tapak? Dito ang pagtapak, oh. Ganyan, slowly. Slowly. Sige. Hindi siya matapakan. Matapakan. Mali ang pagtapak ng paa mo. Yang, Paano? Yan. Ito gamitin mo. Yan. Sige, i-guide kita. Wait! Don't! Huwag mong i-press na ano. Yes, ganyan. Tapos, para i-guide. Oh, ayaw niya na. Ang bilis naman nasira. Ikaw mag-press? Oh, wait. Ano ito nangyari? Let's put it somewhere. Careful saan mo itapon. Slowly. Oh, go. Oh, galing. Stop! Kasi, yung ano. Pero okay. Oh, sige. Huwag mong i-push. Yung ano, i-guide mo lang yung kamay mo. Sige. Go. Stop! Tapos i-ano mo. I-turn mo. Itaas ko to? Taas mo yan, tapos i-turn. Balik. Sige pa. Oh. Ilang beses mo na binalik. Ano ba talaga? Bro! Ganyan. Baba. Ibaba. Tapos? Kahit sa ibang way na naman. Sige, tahi. Ngayon, medyo bilis-bilisan mo. Stop. Tapos ibalik mo. I-ano mo na naman sa ibang tahian. Ganyan. Gawa ka ng square. Ha? Bilis. Baba. Galing ka na Oh. Sige. Ito na, I'm just gonna make a rectangle. Galing na. Marunong na agad. Uy, slowly. I'm sorry! Good. Okay, stop. Wala na, malayo na siya. Hindi na siya pantay! Ayan mo. Sige. Then. Okay. Ang galing First timer. Oh. So, stop na. Ikaw na bahala dyan. Continue. Good luck. Ito na ko siya tinggalin.